Manihapon na ta guys. Sudan guys. Napa man? Tiya, mo gani akong gamit. So, ako naman o paksiw guys luto. Bre na akong paksiw. Muguna na ako yuyog hoy. Pag buo-buo na siguro na kuan. Di daghan. So, luto na akong paksiw. Paksiw. Diba? Ini lang paksiw guys. Ini ano tadi panon po. Na. So kayong hangin guys. Musudan guys oh. Hoy. Lupad na. Iba pang miyembro ng Ateneo Community. Libro na ako ito sa gabi eh. Libro na ito niyan. Manggod. Libro na ito ito. Tsura. Ang sihon. Ano, hindi ko lang kuman. Sige na ko lang sige. Mata kay bundak. Kuan. Tanaw na po gusto. Musay tanawa. Tanawa. Hilong. Tubig. Ninit. Bungalan ka mo. Umakapila pa rin ang inali Baterbonia na si Rogelin para makamit Ah, ditong. Sino pinatuitan yan? sa Si Drek. Nagkakita naman ng LGU Bill. para Matabiyo na mo muna sa anggat. Ang araw ng pagkamatay ni Baterbonia. Problem patisya. Naulot. Mahirap pero masaya. Kaduhan mo. Buhay na rin ng actress na si Angelica Panganiban. Sa one-on-one interview natin sa kanya, ibinahagi ni Angelica ang mga hamon na pinagdaanan ng isla. Si Amila, ibinasilip niya sa akin ang muntiang takalan o mundo sa Metro Manila. Wala ang sabi. Ang pamanggan niya. Ang kuwan. Pero okay, okay. Is motherhood a part of this school? I guess. Yung mga iba kasi diba? Ako kasi na-enjoy ko talaga siya. So, hindi mo iiwasan minsan. Gusto mo ng space, may time, gusto mo ng isa. Yung overall na pagiging namin, I love it. Mahirapan ako magpa-date. As in, dumudugo yung breast ko na. Kala ko, pag gano'n mo lang, diba yun? Hindi pala may lating. Tapos lahat masakit. What is your biggest fear? Galing doon ang Sa health? Alam mo, hindi ako takot na masaktan siya. Gusto ko siyang maging katulad ko. Habang manggod na. Gani. Isla. Para bang naniwala ka doon. Gusto ko siyang magmahal katulad ko. Yun yung sumusuko sa lahat. Mami, gamutan ang pa kong tigaboy. Akong abubol. Ako na. Kiyong nakadiha. Tayo pa gani. Nangabayo na ito. Subscriber kaya berani kami. Pag minutize na ka ba? Ako na yung mga sa subscriber na kapay na ka pa tingin. Kanda. Nag-invite na kasi kung ayun na. Kaya yung luto ko na ba? May kurang yung subscriber.
ka. Wala nga. Ano ka? Wala, nakuhan. Tol. Last na ng dunggan nun, huwag ka ng kuan. Ribis. Sabi ng arawan. Arawan niya, kasi aramang arte. Ang taon na ba yung president ha? Kaya ko katawa kay Titiri og si Nita ba? Oh, Titiri og Ha? Titiri ba og gaga? Murag kabungaw. Ah, Ibus mo ganyan na ho. Nangyam impet kung bugas na ila. Parang biyan sila. Sinon. Nangyam Okay. Titiri. Ito ko dili pabayloon na buang. Di abig ang bungulan niya. Gaga, ngayon ko nag Ay, bungo siya, gaga. ayaya, wa na utang. Doon na raman idagaga. Life na raman iarte. Namang yung dangan tanan kay pura ba ito anong papa nga pandangan ka. Balik mo siya. Ilang nga ah. Ano, yun nga. Ano, sige? Matayo, aki mo ding silisos. Hang lagi. Tarong pa. Sige, puro man. Nga, kitsa pagibutang. Karong pa katilaw imong dito na. Hindi mo. Ganahan ko ani ba nga na no. Katog ka. Dapat kay bangko to, lakag bangko. Tulong. Baon daw. Baon. Ito. Pinta na yung baon. Ubra na po niya. Dua ano niya. Kape din ni Mosmel. Kumulag kape? Yan ang magkape gabi eh. Mga pika. Tamra mo tayo ininit. Ito ba? Ano nito ha? Bagong nainit. Yan pa ba? Isang gabi ini kape isang adlaw. Alas 6 ni kape ko wala. Ya luto pro niya ya. Ang kakay palit ko. Hindi pagkalit, nag-up ng tabang out. May magbala ka man ka naman to wifi Para baka ay ito electric ni akit sabil nga kanang naay solar Klase ugma. ha? Dali klase ugma. Maawa. Pag ano mo declares ko Louie. Mo di kay ugma. Na mag-class ugma. Dili man ang declare og on the spot advance man niya. Tama yung mga spot room. Yan na, 5. Wala na rin. So, Ano kay dito? kanina. Tungas na ma'am. Ha? Tapos sabaw rin man. Ura, nakada. Kami as bugnaw eh. Ako maibog. Ay, paglunaw ko. Pika noon oh. Ko? Ura, Diet ka? busog na. IKC Light Executive Director Raymond Howell, isang bagong propaganda ang nais ipagutang ng Beijing. Matapos ang Nga pakseo nyo ha. University sa Guangzhou Ano pakseo? kung saan Be? tinatapos umano na ang
Gaway pagtana ko Cyrus paghapon ba siguro to? Gahapon no. Nung gawa sa iyang ipon ng ijang. Alang wire bag niya na siya hindi o sukuan niya. Ay, mo di tong sa dang liog. Hadlock na siya. Ayon kay Powell, ginawa ang symposium matapos ang desisyon ng Pilipinas at Japan Susunod sukuan niya yun. na magtatakda ng maritime boundaries para maiwasan ang overlapping ng exclusive economic zones ng dalawang bansa malapit sa Taiwan. Bagamat wala pa umanong format na pahayag ng pag-angkin sa Batanes ng Chinese government, tinawag ko yung mga isang trial balloon. Hadlock na siya. Ang tinatawag din niyang Chinese lawfare. Tinawag namang kalokohan ni Vice Secretary Gilberto Mindoro Jr. ang pahayag ng Chinese scholars. Pero naniniwala rin si Mindoro na mahalagang seryosohin ito dahil seryoso rin ang potensyal na banta nito hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong Indo-Pacific region. It's a signaling of a preconceived intention already. Hindi rin malayo na nakaplano nila yan. And Balik. it also Kanang itlog kay sinasabi gasan na ng kuande sa Peruel. control the whole Pacific Ocean. What is this for? Right? We should not allow this to go unresponded to. No? Number one, all academics in the world Siksi. should throw Inom ka? douse cold water already on this theory. Kalokohan yan eh. Kasi nung naging uulit-ulitin lang nila and they're going to rewrite history once again. Baka hindi natin alam, baka pati Ilong Pasig ang kilin na rin ng China. Sang-ayon naman si political analyst at international studies expert Renato De Castro. Uwan na. May isa ka magbisag ko ando eh. Kaya na ay bihon eh hanggat mag-one-one mo hanggat mag-eskwela. Sila naman na maniigta. Hindi nila magagawa, mapupunta yung situation na yan, at yung tema na yan, kung lang Ito, dali, ano ito, ano dito? Ano na itong masa, gisahon dayon. Sa gitna ito na resort ng Taiwan, talaga ng